Panibagong araw kakapsat. Bali meron tayong ditong napakadaming mangga na ating imumukbang. At saka may sausawan tayong bagoong na may suka, asukal at saka sili. Tara, samahan nyo na ako kakapsat. Ito kakapsat yung sausawan natin. Unang subo para sa inyo. Napakadaming mangga. Shoutout kay Kevin Hupana sa nagbigay ng mangga. Napakadami. Anghang.
Last one. Kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag mong kalimutan mag-follow and subscribe sa aking YouTube channel, Vlog ni Endong. Peace and love.